Mga binati ko mga isuon, anindot kaayo ang mensahe sa Ginoo. Diri kanako o kanatong tanan karong adlaw. Digo na atong Ginoo sa Ebanghelyo karon. Miabot na kayo ang panahon nga maghari na ang Diyos. Muna nindot nga mga landungan na to. Ano sa maghari ang Diyos sa atong panahon karon? Ano sa? Ato ba naa sa Ebanghelyo? Ano sa maghari ang Diyos? So, nahan nga bangin, lingon siya, pinusuli o biyai ang inyong mga sala. Hindi na ginaf na pag pinunsulan ta, ang challenge sa Ginoo, biyaan ka doon. Nakita mo yung ibawa sa itong mga sa, sabi na sa itong favoritong sa. Kung pinunsulan ta, pero ang biyai, wala pa maghari ang Diyos. Only ay, na ato Ginoo nagtukod yun o sacrament of confession. It is a celebration of God's love, God's forgiveness, and God's mercy. Sa inyo ka po na ito, sige na kanawat, way kumbisan. Hoy, tinaw nila. Hindi ano ba na, busy mo ka? Kalusutsad. Kalusutsad na. No, ayaw mag-uol, anytime doon mo na ako. Adar, kumpisang ko. Sige. Pero nindot yun lang, hindi lang kay, kaya ba ito, kita kagpare kumpisang ka dayo? Hindi na maayo. Kinahanglan din mong ilista itong mga sa, may makatapat kagpare, mawa mo ka, maumo ka, tinaw dili. Maikog ka, iglaro mo po aning. Para ito mga minister lagi. Naman, kaya sila, multi ka. Eh, lagi na ko. At ito silang katedral. Di man makita na pare. Pag doon na nila, hindi kayo lagi sila na ko. Nagpakyaw ko yung multi ka. Mga butang gad ko. Ito, pag-abot nila dito, ako man na ilang ilinyahan. Hindi about space, no? Ito mo dyan ta. Kami nagkailan na to. Pero nga kung hanggang inyo, lista na ninyo mga sa, mastorya din ninyo. Yan, mawa mo mastorya, ihatan lang ang papel. Ako na ibasa. Kaya kung ibasa ko, isentong hindi ba? Ito, kami ninyo, ang Ginoo di ay andam na magpasaylo na tatanan. Mao na yung maayong balikan na to. Kita lang dyan ang ikakuyan sa pagpangayong pasaylo. Sa panahon na kita makasal, ang yawa yun hali ang batong sa yawa. Kuhaon niya ang atong uwaw. Walang wat na tayo uwaw. Sa pagbuhat, sa ipanapig pa ganit ato. Tinoon dili. Naghahanday kong mga bayan, pre. Naghahanday kong mga laki, pre. Ay, Mrs. Sis. Napit ka. Ano man, laki kayo ko. Sis, angay na ikauwaw. Angay na magsuot kag sako. Walang pagbasa, dapat tayo. Angay ka. Instead, proud ka sa sa, angay ka mauwaw, Sa taon atong ibuhan. Sa takalibutan na karon. O tungod ni anak, o sige sulti, so na magbasa, yan tungunan. Tungod kinaghinunso ng katawan sa Diyos, kuman, kiwali, ni Jonas, ang maayong balikan. Si Jonas, katro ko itong may klaro, katro sa itong dalawan. Nagkakano sa story ni Jonas? Natlok mo si Jonas. O, nanitipas siya galing lugar. Instead, ipadaan sa sinini, binawa mo siya. May klaro, Lord. Ipadaan ko ni mo dito, utro sa kaway klaro. So, tungkol sa kaway klaro ni Jonas, sakay siya galing direksyon. Sinita po, niabot ang bagyo. Niabot ang katalagman. Say, base sa storya, dingon ang mga dingos dinibini angkol man si Jonas, ako yung kaingon ini. Nagmagahi ko sa tawag sa Ginoo sa kuwa. Pwede bang ihagpong ng ustaga? Yang itukob siya, dako nga, mulinaw.
Buli na iho dahil dapat. Kunya, giluwa siya dito sa Nineveh. O dito nagmaisog si matay mo, itatandaan di ay isugo sa Ginoo, magawalis Ginoo, ano na yung kaugalingong kahuyan. So sama ni Jonas, atong ang punon ang atong sayo. Ayaw tabuni, ayaw justify. Tanawa ang una na itong pagsugod sa misa. Anong kita mahimong andam sa pagsaulog ni Santos ni misa? Sa isultis pare, ato karong hinulsugan ang atong mga kasalanan. Muna samanta, nagakong bisa na po sa Diyos na makagakong sa tanan o ganinyo mga igsuon. Nawa, nakalapas ako o nako uyaman. Yan sa pagkasas ng igsuon. Sa unang-una, nindot kayo yung misa ba? Nagitudluan ta sa pagtanaw sa itong kagalingon. Nagkalapas kita, ako, ang gamit na rin kaya ako din kita. Bawa lang ka, nakasabot ba tani or na-anal ka, sumay-sumay na ito, bawa ito yung sabot-sabot. Uy, recite ka niyo, ito yung sabot-sabot. Abi ninyo, during misa kita, pinilindot kayo eh. Kini lang nga ani nga akto sa paghinusod, makahilak na to. Nawagon, nakalapas ako o dako o iyamon. Tapos ito nakalapas sa kaisuon. Sa hula-hula. Kaya maguna-hula, tali maayo ba? Sa pailain, sa pulo, ato ng tabagat, di ba? O sa buhay. Upat ka rin. O sa wala pagbuhat, sa amay buhaton. Grabe, tinghanan nandun sala, no? Sa may amay buhaton, kung na kay nasipyat niya, isuot, so tiis ka, direkta. Instant ni bakon. Kaya mga ibakira kita, kung maapit ka na, mga tanawan mo na. Uy, paano na sa likod? Pero may minister ko, ilang mo na. Saan na ng pare, no? So, klaro, sus, may bawal lang mo. Tinanawan mo na. Mo lang sa pinagayag 21:8, klaro kayo na. Huwag tanawan makasuod sa langit. Kung naibaw lang ka, kasi angay buhaton, sultian mo siya. Kung angay buhaton, yun mo na itong sa. Sa una ng lahat, nagkakitag sa. Nasunod, umupok na sa to, dughan. Kaya akong salat, akong salat, akong salat. Pagkalindot kung tanong, ato din nasabtan ba, nagbisa na to. Di ito si Pangawa ay, tanaw mas magkakalingan, repentant heart. Kung nakalang ka ni, ato din mabato ng morning, message sa gospel, kung maghari na ang Diyos sa tagsa-tagsa na ito kasing-kasing, ano man, repentant na. Kasi yung tagpanaway, pero tagtanaw sa sayop sa upan, please, ano na? Ano man? Pwede ba, ang Ebanghelyo ron, tanaw na ito kagalingan. Kasi tagtanaw sayop si mong isuon. Hindi tanaw sayop si mong bana. Sige, tanaw sa sayop si mong silingan. Uy, bulungan na. Maglumpat ang tagtanaw sa sayop sa itong kagalingan. Kung sa may akong nalapas, nagkakukuyamot, sa akong muna-muna, patok sa tumbana, patok sa mga asawa. Kami ninyo, makabatong kag tinuod niya kadinaw. Anong gubot ang atong pamilya? Anong gubot ang atong katilimbang? Sige na tanaw sa sayo. Sige na kag pangoreksyon. Karon, ngayon ako, kitang tanan ba, manianin ni karon, hindi ba tanaw na to ang atong pagaliban? Huwag tanawa, kay akong salat, akong dakong salat. Pami huwag imong sa, imong dakong sa, umubuta ka na, mag-ibuglo, sila mawala ng isa ka doon. Magkakindap dahil, sabi-sabi ka na. Gaan ka ay.
communicate na ko itong isang adlaw, nawag na ko. Adel, ikapoy na ko. Ikapoy na ko sa pagtinanay. Ikapoy na ko. Sabot sa kumaisog, ikapoy na ko. Nasa mo karon, diyan ako sa ilan. Ako char. Kaya hindi na tuloy mo. Ito nga, manto sa online, alas 12 na nawag. Kung bato, thanks na. Madam, nabangin ko. Ako sa ilan niya. Nakataw ka So ako ito. Yung una-una, di malinaw. Yung lugar, at kay Father, tumod kay sikat tanaw sa sayo. Sa uban. Kung tanya ko nimo, saan ko sayo nimo? Sa Father, ako ko sayo. Ako na. Ako na nagtabakan ni mama niya. Kaya ka na, yung mama igsuon, matakda na nimo. Mamangkot sa na. Tanawag na mag-away, ikaw katipag ko. Sa may tabago nimo, otrosan ka. Natakdan. Ano ba? Say blame. Stop blaming. Stop complaining. Start proclaiming the mercy, the love, the forgiveness of God. Yan. Huwag sinugdanan katawan sa Diyos na maghari ng Diyos sa atong kasigtasan, sa atong pagalingon, sa atong panimanan. Amen? Kasi mo nang magbago, kita dyan. Kita dyan. Ako ang simula. Ano sa answer daw sa TV? Ako ang simula. Kaya hapit na ang eleksyon. Ako ang simula. Repentant heart. O muna, ang mensahe sa Ginoo nato. Una ko siya nindot na gisulti ni St. John Meridiani. Ako na gisulti, nindot itong baliton. Ngayon si St. John Meridiani, patron sa mga pari. Sino lingkod sa mga bisala ni St. John Meridiani. Ngayon siya, yung ginan niya mga parokya ng mga anak, doon ako'y maayong balita sa inyo. Every time ang umpisan mo, pero katlawa, inigdubol niya sa kumpisan. Ay bawa ang Diyos. Ay bawa ang Diyos. Yan ka nang imong ikumpisan mo. Imong ka nang mabuhan. Sunod adlaw. Pero anak, ang may balita ko, ikalimtan sa Diyos ang sunod adlaw kay iyang masaydoon. Wow! Is it amazing? Is it maayong balita daw? Nagkainindot niya sa pulong sa Ginoo. Walang atong bawlan sa tugunang-guna karon. Kung sa atong kasing-kasing ang pulong sa Diyos, dili ang pulong sa mga nanglibak nimo. Tanawa. Kung ang nanglibak nimo, nagnaot nimo kanunay mo, hantod karon nagsigigit kag kuna-kuna, nagmisa ta. Pero yun na naman. Sige, wah, marabay klaro. Di para ba yun diri? Hindi ka malinaw mo. Lukoy kay ka, al-ansikahan. Wala ito na lamang na ko, sige nang aminin nyo, ni mo, sis, no. Lukoy kay ka. Kaya ano, sikat maoy. Ang importante na sis, ang puno na to, tanawo na to, asa tadapit na sayop sa pulo. Sa atong una-una, o sa atong nabuhay. O ikaw ba? Unsay wa nato gibuhat nga ang nay pagkabuhat. Isa na kayo sa ganana, then ako sayong na din ako. And then it will lead us to humility. Wala kitawag ka human. Gano'n man, ang human, ikan sa humus. Saan ang humus? Soil, earth. Ikan ka sa yuta. Wala yung root word sa humus, human. O ito na mga mapausanon, kasi may tawag din mo sa edit place ng mapausanon. Naman sa mga place ka doktor mo na mapausanon na siya. So may edit place ng mapausanon. Down to earth. Earth, okay. Huwag mo naging tutlo sa
Ginoo. Ang tanan nga nanuol sa kumpisanan, mo na sign nga nagpaubos. Katong pila na katuig, ilan na kadekada, ay kapwa ito magpaubos. Ito magpaubos. So, dito panuktok ang Ginoo nako karon. Konsensya ko pag-aayo sa Ebanghelyo karon, no? Pinursulit o biyagi ang inyong mga sagot. Aron, wala na yung makalalisa nga silot, mapahangtang pa kanan ko. Hindi kong bayo silot, hindi mo yung balawan na ito pagto. Siya rin wala ka ang buwan di mo kalimutan na di ba? Dapat tanim, di na ito magsarilan. Sarilan na ito, mga sako. The Old Testament na sako na tanim. Yung Mr. Sako, Sultana Sako. Malipay si Padre Sako. Sako na ito. Kita, hindi man sila literal. Atong point is, na repentant na itong heart. Meaning, katalakpan na itamo. Di mo kalimutan na yan eh. Yan dapat yung umaabot ko, no? Ang solusyon niya yan is repentance. Kung sa may nitabo sa unang pagbasa, huwag ipahamtang sa Diyos pag kayo ng sigot. Ano? Ano to? Kaya akti po katawan sa Nineveh na kinursulong Biblia sa ilang mga sila. But kasabot, ang kaluwasan niya eh, ang sabot may vaksin. Ang sakramento niya eh. Kung sa ipripa niya ako ganun, ay ipripa naman. Ewan kayo. Kita man matong i-post na ko sa Facebook na ko, sa timeline. Di ko pag maayo ang iyang tiil sa iyang tuong kamot. Ako siya dahil una kaya kang saan dahil inusuli. Inusuli dahil. Yang inusulan. Sabi ninyo, Mikalit ka Diyos. Naman nila sa Facebook na ko. Hindi pa dyan yung doon ako at pag-garnes. Taga-Valencia. Valencia, nialis nila. Di na sa nakita. Sina sa gunit sa apagan sa iyang asawa. Ang sige nila, Brad, ilusunin ng mga saan ino. Kapag deliverance bitaw, na-amaze may pag-ayaw kayo. Di ba sa magkuha sa iyang sunglass, sunglass na nga, perting ituma, pero ito na sunglass, silaw kayo. Bisa, di ba, pinagkahaya ko na sa kapaliwod, natural lang ini, silaw kayo na niya. Lain, sakit kayo sa iyong mata. Yung matusok, may magtusok-tusok sa iyang duha ka mata. Correct? Ang iwalihan siya, you need to receive the sacrament of Christ. Yung pag-deliverance, di ba mo? Grabe, singot. May aircon ba na? Ang studio na to, aircon. May tanong nakakita ito. Kaya may ni-attend po, iusa lang na ito sila. Ipaningot siya sa taman. Singot. Yang daw na puno sa singot. Yung aircon. Yung before sa deliverance, waxing ta. No? Puno kayo sa singot. Di buong lawas na yung paningot. Ano ba ang iyang salina sa iyang singot? Dami lang ito mga iksunan mo ni. Yang kitang-tang na ang iyang sunglass. Nga, parting bagaan. Colorful kayo ba? Dark kayo yung sunglass. Sa padre, nawa ang tusok-tusok. Padre, klaro na ang akong nakita. Yan, nag-CR to before sa deliverance. Nag-CR hawid sa abaga sa iyang misis. Pag humang deliverance, gigahan niya ang misis, naguna siya gawas sa pultahan. At papakan ang Ginoo. Hindi kaya ito mga sakit tukod ni sa atong mga saan. It is a punishment. Pero hindi rin literal na punishment nga, isinutan nyo ka sa ito Ginoo. Di pa hinumduman ka sa Ginoo. Di pa ang amahan na nakabantay na sa iyo iyang anak, iyang magpunalan, Ginoo dili. Kaya hindi siya gusto ng iyang anak mo, tipas. So kung na itong mga balantihan, dahil natigunan sa Ginoo na ito, ano man, maunay pagmamahal sa atong Ginoo na ito. Yung ilatiguan na sa Ginoo, hindi balik na niyan. No? Kung ang Ginoo nagpadayon pa sa iyang presensya,
sa pag-aayo, sa pagpasilong sa atong mga sala. O ingon tong tuan, itong asawa, itong ibiyakan mo siya pa nisuot sa iyang sapatos. Yan ang mga sapatos ito. Yan ang nakailangan siya sapatos. Pati lipayan ang misis niya, grabe kalipan. Isa na, padano ba ba yung mga kasama? Padano, grabe mga milagro, kay grade 4 naman ni siya, sa iyang ibati. Handog karoon ng 30 or 30 sa edad niya. Karoon ba may ka-feel? Kaya kato di ay mata, dinig na mo, wala na kaya bang kining liquid, wala, di na mo luha yung mata. Pero during deliverance, grabe luha na natagat sa iyo. Wala na siya mismo, kasi sila manibaw. Bisa kumila siya, wala siya luha. Katunong wala siya pahilaka. Ito, dyan ang luha. Huwag masabot na sa simbahan ang daghang mga milagro. Dili lang pag-ayos sa masakitan. Paghinlo pa sa atong mga sayo. So, kung gubot ito pamilya, tungkol kay huwag ka magpaubos. Karang mag-eksunan, magpaubos ka, palawag ka sa simbahan, na doon na sa sacrament. Di ba din maghari ng Diyos ka na ito. Lisod kayo na nga, si Tagdibusios Rosario, kasi kung tagpangaway. Berhin sa kasilat mo ni, yang imong kinaiya, berhin sa kasilat. Berhin sa kasilat, punta, kung silat, nagdagway, hindi kasilat. So, matak na nagdagasbir. Kung marami na nagkasilat, mabay ni patron na ito. Berhin sa kasi kasilat. Kasilat. Ano itong patron? Ato ni siya sandugan. Ang tinuod niya ni Butos Managaret, magpaubos. Ang tinuod niya ni Butos Managaret, anda mamati. Dili ko tabi. Uy. Anda mamati sa iyong official teachings. Dili lang ka kunay mo tabi. Kung na yung official teachings kasi man, dili na mamilang. Yan naman, iya ta. Bahala ng simbahan. Mga isunod, maminaw kita sa simbahan. Ano man ang simbahan, itukod sa atong Ginoo. Huwag itukod ni sa mismo. Huwag itukod o pare, itukod ni sa atong Ginoo. Ang naminaw ninyo, patod pa Kristo, naminaw na ako. Ang huwag paminaw ninyo, huwag paminaw na ako. Asang basa? Lucas 10:16. So, ang unod lang sa Ebanghelyo karon at balik-balikon, inusuli, ubiyahe ang atong mga sala. O maghari ng Diyos. Ang pangutana, naghari na ba ang Diyos? Mali itong kanunay pangutana sa pagkakalimot, malisod man yung paghari sa Diyos. Kaya usahay, kita may mahari. Kita may mahari sa itong kinagpuwi. Pero karoon nanuntok ang Diyos sa tagsa-tagsa na ito na kinagpuwi. O karoon maglumba tayo, nagkabang ikaw, kaya ko grasya nga makasugakod ko sa gusto ni mong ipabuhat na ko. Pero ikaw na ang magmando. Ikaw na ang maghari sa among kinabuhi. Amen?